Nang mapagtanto naman niyang dumiretso na ito sa kailaliman ng impyerno, minabuti naman niyang pasukin ang tahanan nito. Iniwasan na rin niyang magpakita ng anumang awa kay Lolo Abo sa kadahilan ng labas na sa kanyang kakayahan ang pangingialam sa mundo ng mga patay. Alam niya kasing kailan may hindi niya sakop ang ganoong domi at mundo. Pagpasok niya sa loob ng bahay, tumambad sa kanya ang mga rebulto ng mga santo at iilang mga krus na nakalagak malapit sa malalaking kandila. Kung titingnan, akalain mo talagang isang lehitimong albularyo si Lolo Abo. Ngunit para sa kanya, lahat yon ay pawang panlalaro. Nasisiguro rin niyang walang lehitimo sa mga dala nitong gamit. Gawa ng lahat ng yon, pawang mga patay o hindi naman kaya'y nalason. Nilagyan lang din ito ng kabanalan ng matanda upang makaramdam ng kakaibang enerhiya ang mga taong magpapakonsulta sa kanya. May mga nakita rin siyang pira-pirasong pahina ng mga libreta na kung hindi siya nagkakamali, parte ng pakikipagkasundo ni Tandang Abo kay Dibinong Uson. Sa loob ng ilang oras na paghahanap, marami siyang nalaman sa bahay nitong tinuluyan. Para naman magawa ito, lahat ng mga engkantong naninirahan sa malapit, tinawag niya para kausapin. At kahit gumagamit ito ng dialekto ng kabilang mundo, hindi siya nahirapan na matutunan ang lahat ng ito sa loob lamang ng maikling panahon. Bagay na ikinagulat ng mga nilalang na kanyang nakausap. Pagsapit naman ng bukang liwayway, kampante siyang lumabas ng bahay. Pagsilay naman sa kanya ng mga kapitbahay ni Lolo Abo, agad naman yung nagtanong ukol sa kinaroroonan ng matanda. Nang marinig naman na Renato ang sinabi ng mga ito, matapang naman siya roong sumagot. Anya, kagabi pa umalis ang matanda. Pumunta yun sa malayo, kaya mas mainam na wag na nila itong hanapin. Dagdag pa niya na, hindi na ito babalik kaya simulan na nilang maghanap ng panibagong manggagamot. Matapos naman niya itong mailahad, dire-diretso naman siya sa kanyang paglalakad. Kahit alam niyang isang kabastusan ang kanyang ginawa, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Base kasi sa mga taong nakausap niya, laganap na sa mga katawan nila ang laso na ibinigay ng matandang nagpakilalang albularyo. Araw na lang din ang makapagsasabi ukol sa kamatayan ng mga ito. Sa isip-isip pa ni Renato na ang mga ganoong uri ng karamdaman, tanging kamatayan na lang ang paraan para makatakas. Nakakalungkot man ito kung iisipin, subalit ito talaga ang realidad. Bagaman may mga kaukulang lunas para rito, hindi nito tuluyang mapupuksa ang lason. Sa halip, dinadagdagan lang nila ang epekto nito sa mga susunod pang buwan ng mga biktima. Kung hindi rin malakas-lakas ang mga espiritu nila, maaari silang makontrol ng lason sa kanilang mga katawan. Gustuhin man na Renato na tapusin na ang mga buhay nito, mas pinili niyang huwag mangialam. Bukod sa ayaw niyang mabahiran ng dugo ang kanyang kamay, umiiwas din siya sa mga sasabihin ng ibang tao. Anumang oras kasi, pwede siyang maging kalaban ng lahat. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat nangako siya sa pare na hindi siya gagawa ng kahit na anong sigalot sa kanilang lugar. Dahil sa ganun niyang panata, tahimik siyang nagpatuloy sa kanyang pag-usad. Kalaunan, pagdating niya sa simbahan, bumungad sa kanya ang pari na kasalukuyang nangangaral sa mga sakristan. Nataon namang wala siyang gagawin, kaya tahimik siyang naupo sa isang tabi. Pagkaraan pa ng 1.5 oras, tapos na ang pangangaral nito sa mga bata. Pinaalis na rin nito ang mga sakristan, gawa ng alam nito na meron siyang pakay. Nang silang dalawa na lamang ang nasa simbahan, dito na ito nagsimulang magtanong ukol sa kanyang lakad. Bagaman alam nitong nagtagumpay siya sa kanyang misyon, hindi nito maipagkakaila ang matinding pag-aalala para sa mga taong natulungan nito.
Renato, kamusta ang mga taong nabigyan ng milagro ni Tandang Abo? Nasa mabuti pa ba silang kalagayan? Nang marinig naman ni Renato ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad ang kasalukuyang problemang kinakaharap ng mga tao. Hindi na rin siya nagpaligoy-ligoy sa pare nang sa gayoy malaman nito ang eksaktong mangyayari. Dagdag pa niya na, anumang araw pwedeng masiraan ng bait ang mga taong yon. Kaya na may mas mainam na umiwas na muna sila pansamantala. Nangako rin siyang gagwardyahan niya ang simbahan upang walang kahit na sinong makapasok dito nang hindi namamalayan. Padre, hindi ko lubos maisip na may mas matinding panganib pa pala tayong makakaharap pagkatapos ni Abo. Ay, kahit ako nagulat ako nang marinig ko sa matanda ang mga nalaman kong to. Pero huwag kayong mag-alala, Padre. Gagawa natin to ng paraan. Matapos naman niyang makapagwika, niyaya naman niya itong pumunta na muna ng kumbento para magkape. Doon na rin nila itinuloy ang interesante nilang pag-uusap na halos gumugol naman ng ilang oras. Sa sobrang ganda ng mga paksang tinalakay nila, hindi na nila napansin ang pagsapit ng gabi. Kahit nga yung pare, nakalimutan na rin ang kanyang mga gawain para sa araw na yon. Hindi nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman yung lumabas para magmasid sa buong paligid. Sinubayan naman niya ito habang patuloy pa rin silang nag-uusap. Ayon sa pare, na magpahanggang sa mga sandaling yon, hindi pa rin siya makapaniwala sa mga natuklasan ni Renato. Dagdag pa nito na, kung talagang hindi na maiiwasan ang banta sa lugar nila, mas mainam na kumilos na muna siya bago niya hanapin ang dibinong nagngangalang Uson. Ayaw kasi nitong umalis siya sa lugar na yon na may iniwang problema. Bukod sa siya lang ang makakaresolba nito, nasisiguro rin ng pari na marami ang madadamay kung sakali mang magpabaya sila. Siyempre bilang alagad ng simbahan, aminado siyang hindi niya ito papayagan. Nang marinig naman na Renato ang sinabi ng pare, nangako naman siyang aalis pagkatapos ng kanyang mga gawain. Aminado rin kasi siyang hindi lang siya basta-bastang supremo ng dibino, ngunit isa rin siyang mandarigma ng simbahan. Nang magkasundo na sila sa plano, pumasok na ang pare sa kumbento para magpahinga. Si Renato naman, umuwi na rin sa kanila. Habang binabagtas niya ang daan, paulit-ulit niya pa rin pinag-iisipan ng tungkol sa lason na nasa katawan ng kanyang mga kababaryo. Taimtim din niyang pinagdarasalang mga ito na sana'y hindi ito manakawan ng wisyo. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, habang nasa kasarapan siya ng pagtulog, may mga narinig siyang sigawan sa labas. Akala niya kung ano lang, kaya ang ginawa niya, dumungaw muna siya sa bintana. Pagsilay niya sa bakuran, unti-unti nang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang mapansin ang dumudugong liwanag na nagmumula sa buwan. Ilang metro lang din ang layo sa kinaroroonan niya. Nakita niya ang iilang mga taga-baryo na walang sawang tumatakbo habang humihingi ng tulong. Maya-maya pa, tumambad na rin sa kanya ang mga nilalang na humahabol sa mga ito. Wala siyang ideya kung anong uri ito napapabilang. Gawa ng kung titingnan, hindi ito nalalayo sa itsura ng mga pangkaraniwang tao sa lugar nila. Kagaya rin ng marami, nakasuot ito ng normal na damit, kaya naman ang inisip niya, baka sinapian ito ng mga demonyo. Inaasahan din niyang bilang lang sa daliri ang mga taong yon, pero paglabas niya, tumambad sa kanya ang mga nilalang na nasa 50 ang bilang. Bawat isa nilalamon ng nagngangalit na apoy ang mga katawan. Namumuti na rin ang kanilang mga mata at kahit tinutupok ng apoy ang mga katawan nila, nakapagtatakang wala itong nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin naman ng mga nilalang ang nag-uumapaw niyang espiritual na lakas. Dito na ito isa-isang humarap sa kanya. Pagbaling naman ito sa direksyon kung saan siya naroroon, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo
habang walang patid sa kakaatungal. Maya-maya pa, nakita na ni Renato ang mga nilalang na tinatahak ang direksyong daan ilang metro ang layo sa kanyang tahanan. Matapos naman niya itong masilayan, imbis na makaramdam ng sindak at pagkabahala, napangisi lang siya, senyales ng hindi matatawarang kagalakan. Sa kauna-unahang pagkakataon, pinagdikit ni Renato ang kanyang mga pulseras sa pamamagitan ng pagpalo sa kanyang pulso. Pagkadikit naman ng mga ito, lumikha ito ng isang kakaibang liwanag sa kanyang likod. Liwanag na pansamantalang bumulag sa mga nilalang, kasabay ng pagkawala ng mga palasong nagmula rito. Sa isang iglap, agad namang lumabas ang 5 sa mga ito, na dali-dali namang naagnas at naging San Telmo. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, mas lalo pa nilang binilisan ang pagtakbo hanggang sa mapasok na nila ang tahanan nito. Ngunit, bago pa man ito makalapit sa kanyang kinaroroonan, bahagya itong napatigil sa pagsugod matapos nitong makita ang nagliliwanag na krus na nakaukit sa kanyang kamiseta. Akala ng mga nilalang na yan kung ano lang ang ibig nitong sabihin, kaya nang makalikom na sila ng sapat na lakas ng loob, sabay-sabay naman silang umatake. Subalit paglapit nila sa kinaroroonan ni Renato, nakarinig sila ng tunog na nagmumula sa isang dambuhalang plauta. Nakakabahala ang tunog nito na nagbigay ng takot sa lahat ng mga nilalang na nakarinig. Tumigil din panandalian ng oras, dahilan para magkaroon siya ng pagkakataon na putulan ng ulo ang mga nilalang na sumugod sa kanya. Matapos naman niya itong maisakatuparan, agad namang bumalik sa normal ang lahat. Ang tanging nakita na lang din noon ni Renato ay yung mga San Telmong unti-unti nang bumabaon sa kailaliman ng lupa. Matapos ang mga pangyayari, dumating ang iilang mga tanod na pinagsumbungan ng mga kababaryo nila. Siyempre, dahil sa wala naman itong nakita sa lugar niya, itinanggi niya ang lahat ng mga alegasyon nito. Inabisuhan din niya itong huwag maniniwala sa kung ano-anong istorya dahil ang nakita niyang humahabol sa mga taong nagsumbong sa kanila ay 2 malalaking torong baka. Yun nga lang, hindi niya nakita ang mga ito matapos siyang tumakbo sa palayan. Nang marinig naman ng mga tanod ang kanyang pahayag, wala naman itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa kanya. Pag-alis naman ng mga ito, agad naman siyang pumunta sa simbahan para tingnan ang kalagayan ng pare. Nang mapansin niyang wala naman doong nangyari, dali-dali naman siyang bumalik sa kanyang pamamahay. Lumipas pa ang mga linggo. Pabalik-balik na si Renato sa lugar ni Alkira. Magpahanggang sa sandaling yun kasi, wala pa siyang natatanggap na ulat ukol sa pagsang-ayon nito sa kanyang mga binabalak. Hindi rin niya mawari kung abala ang matanda, lalo pat pawang mga tauhan lang nito ang madalas niyang madatnan sa lugar kung saan ito nanananahan. Dahil sa ganoong pangyayari, minabuti naman niyang maging matyaga sa paghihintay. Inakala niya kasing ilang araw lang ang kinakailangan niyang gugulin para makuha ang permiso ng reyna. Ngunit sa kasamaang palad, naghintay pa siya ng 2 taon bago nito dininig ang kanyang nais. Sa 2 taong pamamalagi niya sa kanilang pinuno, pinagsumikapan niyang magtrabaho kagaya ng lahat ng tao. Kung sa umaga kargador siya ng mga gulay at kopra, sa gabi naman isa siyang mandirigma na nagpapanatili ng kapayapaan sa lugar nila. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa dumating ang gabi na muling bumisita sa kanya ang 5 maharlikang bantay ni Reyna Alkira. Ayon kay Renato, hindi na niya inaasahan pang darating ang mga ito, ngunit naging matyaga siya. Alam niya kasing hindi siya maaaring kumilos nang hindi nakakahingi ng permiso rito. Dahil sa ganun niyang paniniwala, lubos itong hinangaan ng mga bantay. Dito rin niya nalaman
ang tungkol sa dahilan ng hindi pagsagot ni Alkira sa kanyang mensahe. Pantas ang aming reyna. Alam kong alam mo na hindi ka pa ihintulutan nito sa mga peligrosong misyon. Pero ngayong handa ka na, ipinapaabot niya sa iyo ang kanyang pagsang-ayon. Lumakad ka patungong Infanta. Sa isa sa mga bundok na makikita mo sa hangganan malapit sa silangan, naroon ang lagusan patungo kay Uson. Huwag mong kakalimutan, Renato. Makikita mo ang lokasyon nito sa galamay ng sikat ng araw na huling tatama rito. Alam kong matutuklasan mo ang bagay na iyong hinahanap. Gabayan at kaawaan ka nawa ng ating Panginoon, Supremong Renato. Pagkasambit naman dito ng nilalang, may iniabot ito sa kanyang panibagong regalo. At ang regalong yon, ang kahuli-hulihang sandatang ibinigay ni Alkira sa kanya. Sa mata ng mga pangkaraniwan, para lang itong arnes kung titingnan. Subalit sa mga mata ng albularyo, isa itong uri ng sandata na binabalot ng malalakas na uri ng konsagra, mutya at ritual. Maraming taong pinakitaan niya nito, pero walang kahit ni isa ang may kakayahang makahula kung ano ito. Sa kanya ring paglalakbay patungo sa lugar na itinuro ng mga bantay, marami siyang subukan ng agimat na pinagdaanan. Ngunit bawat patimpalakan na kanyang natutunugan, kahit hindi pa nagsisimula, siya na ang tinatanghal na kampyon. Nakakagulat man ito para sa karamihan, pero ramdam na ramdam ng mga albularyo ang pagiging bukod tangi niya sa lahat. May mga pagkakataon ngang napagkakamalan siyang anghel dahil sa purong enerhiya ng kanan na nakabalot sa kanyang katawan. Sa loob ng ilang araw at linggo ng kanyang paglalakbay, nakaramdam siya ng matinding kalayaan. Bawat lugar na kanyang napupuntahan, nagdudulot ng kasiyahan sa kanyang puso. Siya kasi ang tipo ng tao na talagang madikit ang kaluluwa sa kalikasan. Dahil sa ganoong pangyayari, unti-unti nang nawawala sa kanya ang lagusang kanyang hinahanap. Mabuti na lang, ilang milya ang layo mula sa hangganan ng Infanta, may nakilala siyang antingero na nakatira sa paanan ng bundok. Kagaya niya, bukod tangi rin ang taong yon, buhat sa nagtatangan nito ng mutya ng bahaghari. Pagharap nilang dalawa, hindi agad nito napansin ang kanyang presensya dahil sa pangkubling ibinalot ng singsing sa katawan niya. Habang nag-uusap silang dalawa, dito niya nabanggit ang tungkol sa lagusan na kanyang hinahanap. Inilahad din niya ang pangalan ng dibinong hinahanap niya na siya namang ikinagulat ng lalaki. Dahil sa kanyang mga sinabi, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay nito. Pag-upo niya sa sala, dali-dali naman itong isinarado ang mga pinto at bintana, sabay lapag sa kanyang harapan ng mga armas na ilang dekada na nitong tinatago. Matapos siyang maipakita sa kanya ng antingero, dito na ito nagsimulang magbahagi ng nalalaman nito. Kagaya mo, Renato, biktima rin ng pamilya ko ng demonyong si Uson. Alam mo, hindi ako nakatira rito para magbagong buhay. Bagkus na nirahan ako rito para maghintay na makakasama. 2 dekada akong naghintay, pero walang mga antingerong may lakas ng loob para kaharapin siya. Sa lahat ng mga nakilala ko, ikaw lang ang bukod tangi naghahanap din sa kanya. Wala naman ako nakikitang espesyal sa'yo, pero sapat na ang lakas ng loob mo para isama kita sa aking plano. Huwag kang mag-alala, nasa rurok na ang aking lakas para matalong dibino na yon. Nang marinig naman ito na Renato, agad naman niyang itinanong sa lalaki kung alam na ba nito ang lugar ng kanilang kalaban. Dagdag pa niya na maaaring hindi ito nakatira sa bundok dahil base sa mga nasagap niyang istorya, naghahari ito sa mundo ng mga engkanto. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, hindi naman ito umimik, indikasyon na napakababaw pa ng kaalaman nito pagdating sa kanilang kalaban.
Subalit sa kabila nun, ginusto niyang isama ito sa kanyang paglalakbay. Naisip niya kasi na mas mainam na may saksi siya sa kanyang gagawin upang magsilbi itong aral sa lahat ng taong lumalakad sa daang kanilang tinatahak. Sa loob ng ilang oras na pag-uusap, inilahad niya ang tungkol sa sinabi sa kanya ng mga tauhan ni Alkira. Detalyadong detalyado ito kaya nung una, hindi talaga naniwala ang antingero. Ngunit nang sindakin na ito ni Renato na hindi niya yun sasamahan, napilitan itong sumang-ayon. Pagpatak ng gabi, matyaga nilang binaybay ang milya-milyang daan papalapit sa hangganan ng Infanta. Madaling araw na rin nila narating ang harapan ng bundok, kaya na may buong maghapon sila ritong nagpahinga. Sa kasagsagan ng paghihintay sa paglubog ng araw, wala naman silang ibang ginawa kundi pagmasdan ng buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo bumababa na ang liwanag, unti-unti nang tumalas ang kanilang pagmamasid. Hindi naglaon, kagaya ng inaasahan, doon na tumambad sa kanila ang lagusang nakatirik sa gitnang parte ng bundok. Walang sabi-sabi, agad naman silang umusad patungo sa paanan nito. Sa sobrang pagmamadali nila, hindi na nila noon naisip pa na baka may mga nilalang na nagbabantay sa lugar. Maya-maya pa, pagpatak naman ng kagat ng dilim, dito na sila nakarinig ng mga nakakapangilabot na alulong sa paligid. Kapansin-pansin din ang huni ng mga aswang, kaya nang marinig niya ito, agad niya itong ipinagbigay alam sa kasama niyang antingero. Ngunit imbis na mabahala, tinawanan lang siya nito habang sumasagot sa kanya ng, "May hinang aswang ang mga yan. Hindi yan makakalapit dahil sa karga ko. Magpatuloy ka lang sa paglalakad. Walang mangyayari sa'yo, Renato." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di talaga siya kumbinsido. Alam niya kasing kakaiba ang mga aswang sa lugar, lalo pat sakop ito ng balwarte ng dibino. Nasisiguro rin niyang hindi maglalagay ng bantay si Uson sa lugar, lalo na kung purong mahihina lang ang mga ito. Gayunpaman, para mapagbigyan ng lakas ng loob ng antingero, sumunod lang siya sa utos nito. Minsan kasi, may mga aral talagang hindi matututunan, lalo na kung hindi mo mararanasan. "Ah, ganun ba? Sige, kung yan ang nais mo, susunod ako." Nang marinig naman ito ng kasama niyang antingero, tumawa lang naman yun habang kampanting naglalakad. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa gitnang parte ng bundok kung saan nakatirik ang lagusan, hindi na niya maipagkakaila ang dami ng mga nilalang. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, paulit-ulit namang nagwiwika ang antingero ukol sa bisa ng karga nito. Pagmamayabang pa nito sa kanya na kahit 100 aswang, walang kapangyarihang makalapit sa mutya niya. Ang kaso lang, nang sabihin ito ng antingero, bigla naman itong nakaramdam ng matinding pagkasindak matapos nitong masipat ang mga aswang na bumulusok patungo sa kanilang kinaroroonan. Kaya nangyari ang bagay na yan ay dahil sa inalis ni Renato ang pangkaligtasan niya sa katawan. Isa ito sa abilidad ng sinuot niyang kamiseta, kaya nung inutusan niya itong mawala, dito rin naglaho ang bakas ng nag-uumapaw niyang presensya. Nang mapagtanto naman ito ng mga kalaban nila, para itong mga gutom na lobong walang pagdadalawang isip na sumugod sa kanilang biktima. Maya-maya pa, nang papalapit na ito sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita niyang matinding takot sa mukha ng kanyang kasama. Dahil dito, sa halip na gumawa ito ng paraan, napaupo na lamang ito. Pagkalupasay nito sa lupa, agad naman niyang kinuha ang nakasukbit niyang sandata sa bewang, sabay palo nito sa bawat isa. Sa isang iglap, naglikha ito ng kakaibang tunog na agarang bumalot sa buong paligid. Kahit langit na yanig sa tunog na yon, dahilan parang mga aswang na papabulusok na patungo sa kanilang kinaroroonan,
nagsipulasan sa iba't ibang direksyon. Panay din ang pag-atungal ng mga ito na animoy nagdulot ito sa kanila ng matinding takot. Ang mga aswang namang may mahihinang puder sa katawan, parang mga ibong bumulusok sa kung saan-saan. May mangilan-ngilan din sa mga ito ang agarang pumanaw, buhat sa pagtarak ng matatalas na sanga ng puno sa kanilang mga dibdib. Matapos ang ganoong pangyayari, agad naman niyang tinayo ang kanyang kasama habang nagwiwika rito ng, "Baguhin mo yung ugali mo. Ang pagiging mayabang isinasalugar. Kung palagi mong ipapakita sa tao na matapang ka, ipapahamak mo lang sila. Walang masamang maging mahina at hindi ito nakakabawas ng iyong pagkalalaki. Alam mo kung ano ang masama? Ang pagiging mapagpanggap." Nang marinig naman ng mga antingero ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nakayuko. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang lagusan. Pagpasok naman nila rito, agaran sila nitong dinala sa kabilang mundo. Sa isang kisap mata, bumungad sa kanilang napakadilim na paligid. Sa lugar na yon, ayon kay Renato, wala kang makikitang buwan ni bakas ng liwanag. Lahat doon puro dilim, kaya para makakita sila, kinakailangan pa niyang gumawa ng liwanag gamit ang mga buhay na salita. Matapos naman niya itong gawin, dito nila napansin ang dami ng mga nilalang na nagkukubli sa mga patay na puno. Nang masipat naman ito ng kanyang mga kasama, agad itong nagdesisyong bumalik. Ngunit bago pa man ito mahawakan ng lagusan, bigla itong naglaho na parang bula. Nang mapagtanto naman ito ng antingero, dito na ito nagsimulang magmakaawa. Ayon sa kanya, hindi pa siya handang mamatay sa ganoong lugar. Inamin na rin niyang walang kakayahan ang kanyang mutya para makipaglaban sa ganoong kalalakas na mga nilalang. Ngunit nang marinig naman ito ni Renato, hindi niya ito pinansin pa. Di kalayuan kasi sa lugar nila, naaamoy na niya ang presensya ng dibino. Ilang oras pa ang lumipas sa kanilang paglalakad, marami silang nakitang lugar na bago sa kanilang mga paningin. Kabilang sa mga ito ay ang mga lawang pinagtitirahan ng mga nilalang na nagtatanga ng wangis na kahalintulad sa mga tao. May mga nakita rin sila roong gabundok na tambak ng mga kalansay na animoy nagmula pa sa kanilang lugar. Dagdag pa ni Renato, hindi nalalayo ang itsura ng tirahan ni Uson sa totoong impyerno. Walang kahit na sinong taong may kakayahang manirahan doon sa kadahilan ng digmaan at salot ang naghahari rito. Nang marating naman nila ang paanan ng isang bundok, tumambad sa kanila ang dalawang tore na may mga mata sa tuktok na gawa sa purong enerhiya. Bawat isa sa mga mata nakatitig sa kanila, indikasyon na isa ito sa malalaking tagapagmasid ng dibino. Pagdaan naman nila rito, muli niyang ginamit ang kanyang sandata dahilan para gumuho ang dalawang tore. Nagsipulasan din ng mga nilalang na nakabuntot sa kanila, kasabay ng pagsilay niya sa grupo ng mga mandirigma na naghihintay sa kanila sa rurok ng bundok. Mula ulo hanggang paa, punong-puno ng baluti ang mga nilalang, kaya na may inaasahan niyang magkakaroon doon ng maganda-gandang laban. Bilang pagpapakita na rin ng paghahanda, inalis niya ang lahat ng limitasyon na pumipigil sa kanyang katawan. Matapos naman niya itong maisakatuparan, laking gulat na lamang ng antingero nang masipat nitong biglang nabutasan ng may itim na ulap sa kalangitan. Sa isang iglap, may lumabas doong gintong liwanag na tumama sa iba't ibang panig ng lugar. Habang tinitingnan naman niya ito, may mga nakita siyang nilalang na bumababa mula rito. Unang silay pa lang doon ng antingero, alam na niyang mga anghel ang kanyang nasisilayan. Dala naman ang kanyang pagkagulat, dali-dali naman siyang lumapit kay Renato para itanong ang tungkol sa mga ginawa nito. Nang marinig naman ni Renato ang sinabi nito,
matapang naman siyang sumagot doon ng, "Mapalad ka, sapagkat isa ka sa nakakita sa abilidad ng supremo ng mga dibino. Wala akong ibang hinihiling sa'yo. Ang nais ko lang na sana pagbalik natin sa mundo ng mga tao, gamitin mo ang iyong kakayahan para makatulong, hindi para makasira ng buhay." Pagkasambit naman niya ng mga kataga, agad naman niyang inilapat dito ang bisa ng pangkaligtasan. Matapos niya itong gawin, dito na nagsimulang sumugod ang mga nilalang na naroon sa rurok ng bundok. Sa sobrang dami ng mga ito, halos mawasak nito ang lahat ng puno sa paligid. Paglapit naman ng mga nilalang sa kanila, dali-dali naman itong sinunggaban na Renato, kasabay ng pagsugod dito ng mga anghel na tinawag niya. Dahil sa lakas ng puwersang ipinamalas niya, ilang segundo lang ang itinagal ng mga nilalang na nagsisilbing bantay ni Uson. Matapos naman niya itong malipol, narating na niya ang rurok ng bundok kung saan nakita niya ang isang mahabang tulay patungo sa isang impyerno na pinaliligiran ng likidong apoy. Sa bukana pa lang ng lugar na yon, kapansin-pansin na ang hukbo ng mga demonyong nagkaroon ng sariling katawan. Nang masipat naman ito ng mga anghel, agad naman itong lumapag sa kanyang unahan para bumuo ng grupo na hindi kayang tibagin ng mga nilalang. Nagsimula na rin itong magsambit ng mga engkantasyon upang mas lalo pang palakasin ang kanilang mga depensa. Nang masipat naman ito ng mga demonyo, dali-dali naman itong sumugod, dahilan para sumiklab ang panibagong labanan. Nang mapagtanto naman na Renato na kayang-kaya na yon ng mga anghel, agad naman siyang tumungo sa impyerno para kaharapin ang huling kalaban. Pagbukas niya ng pinto, tumambad sa kanya si Uson na kasalukuyang nakagapos sa malalaking tanikala. Hindi niya mawari kung ano nangyari rito, ngunit base sa estado ng dibino, halatang nanghihina na ito. Sa gilid din ito, naroon ang diwata ng kadiliman na animoy nagsisilbi na nitong Panginoon. Dahil sa ganoong pangyayari, naunawaan na Renato na hindi na ang dibinong si Uson ang namamahala sa sarili nitong katawan at kaharian. Matapos naman niya itong masaksihan, tila bang nawala na siya ng gana na makipaglaban. Imbis na gamitin pa niya ang ilan sa malalakas niyang abilidad, nagpasya siyang ilabas ang ritual na nakatago sa kanyang sandata. Pagpalo niya nito sa sahig ng impyerno, na puno ng mga marka ang buong paligid hanggang sa umahon mula sa pinakapuso nito ang lagusan patungong kailaliman ng impyerno. Nang masipat naman ito ng diwata ng kadiliman, nagpumilit naman itong sumugod sa kanya, ngunit dahil sa espiritual nitong katawan, wala rin itong nagawa. Para kay Renato, hindi nalalayo ang lakas ng diwata sa kakayahan at abilidad ng isang mataas na uri ng aswang. Makapangyarihan man ito para sa iba, alam niyang hindi ito uubra sa kanya. Hindi naglaon, nang mahigop na ng ritual na kanyang ginawa ang kabuuan ng imperyo, personal niyang itinulak sa pinakagitna nito ang nakaselyong dibino. Bago niya ito ginawa, binigyan niya ito ng pagkakataon para mapagsisihan ng mga ginawa nitong pagkakasala. Matapos nun, tuluyan niya na itong inihatid sa huli nitong hantungan. Masakit mang makita para sa kanya ang ganoong pangyayari, alam niyang kinakailangan niya itong tanggapin. Magmula noong natalo niya ito, kumalat na ang kanyang pangalan sa tulong ng kanyang kaibigan. Habang tumatagal ang pananatili ni Renato sa kanila, mas lalo ring dumarami ang mga tagasunod niya. Sa loob pa ng ilang dekada, naging bantog siya kahit palihim ang kanyang mga ginagawa. Pagtanda niya, isa siya sa mga taong hindi man lang nakaranas ng kahit na anong karamdaman. Nauna sa kanya ang pari, kaya na may pagdating ng panahon ng kanyang pamamaalam, naging masusi ang kanyang paghahanap sa bagong disipulo na magtatangan ng kanyang karunungan.
Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal na siyang nagpahinga, hindi pa rin makakalimutan ng iilan sa mga nakakakilala sa kanya ang tungkol sa istorya niya na pinamagatang Renato, ang mandirigma ng simbahan at supremo ng mga dibino. Sobrang ganda ng kwento mo, Renato. Bitin kami. Ano ba naman yun, kahit 10 eps, no? Kaso, narekta na nung nagpadala eh. So, hanggang dito na lang. Salamat.